What's up guys? Welcome to Visayang Tagalog channel. Hello JC. Ayan. Yan po ang ating. So ngayon, nandito tayo ngayon sa Singapore. Sampaday. Anyway, this coming weekend will be the F1. So maraming mga road closure. So tingnan natin kung ano ang tayuan sa city. So hindi na natin patagalin. Let's do it. So guys, nandito ngayon tayo sa city. City tour tayo ngayon. Tignan natin kung ano yung setup sa Marina Bay Circuit. Ngayon, pasok tayo sa Marina Bay Circuit. Puntahan natin yung F1 circuit. Ito yung road circuit yung dadaanan nila. Pwede tayo mag-access pa ngayon, but starting tomorrow, I think after tonight, so that are affected for the F1 will be closed. So isa na rito yung Republic Boulevard, and then the other is to be followed. Welcome to floating. All set, go. Welcome to Esplanade Circuit. Tingnan natin kung makapunta tayo sa ano siya? Oh, this is a part of the circuit also. The Esplanade Bridge. And this is Esplanade Circuit. So, puntahan natin yung padang. Welcome to Marina Bay Street Circuit. Lumba man sa F1. Ito may view dito. Sa? Bago ka lang sa aking channel, please subscribe and click the bell button for notification. At kung nagustuhan naman ang aking video, please click the thanks button and like and share na rin. Mag-comment na rin para ma-shoutout kayo sa aking next video. Pag-idamay na rin ang aking Facebook page, pahina ni